Habang nilalasap nila ang katahimikan sa paligid, ramdam na ramdam nila ang pagsigawan ng iilang mga aswang na naroon sa kanilang lugar. Kahit malayo ang mga ito, hindi pa rin nila maiwasang mapakinggan ang dinaranas nitong mga paghihirap laban sa mga kamay ng mga itim na engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang mga naririnig nila Omar na siyang naging hudyat ng katapusan ng digmaan. Sa pagbalik ng mga itim na engkanto sa bakuran ni Balong, dali-dali naman niya itong sinalubong para pasalamatan at alayan ng pagkaing dasal. Matapos niya itong gawin, mabilisan din namang naglaho na parang bula ang mga nilalang. Kinaumagahan, balik normal na ang kanilang mga gawain sa paligid. Habang hindi pa sila umaalis doon, kung ano-ano na ang ginagawang pagsasanay ni Omar, magkaroon lamang ng malalim na karunungan sa aral na tinatamasa ng kanyang tiyuhin. Habang abala sila noon sa pagkakabisa ng mga katagang nakasaad sa libreta, binigyan siya ni Balong ng oras para kabisahin yon. Ayon sa kanyang tiyuhina, ang pagkakabisa ng mga aral sa kaliwa ay meron lamang nakatakdang oras. Hindi ito kagaya ng mga karunungan sa kanan na kahit anong oras pwede itong basahin. Tandaan mo, iho, sa oras ng 9:00, 1:00 at 4:00 ka lang pwedeng magbasa ng libretang itim. Anumang oras na hindi nakatungtong sa mga sinasabi ko, masyadong mapanganib para sa'yo. Paniguradong kung hindi ka maghahakot noon ng mga demonyong umaaligid sa lugar, may posibilidad na makatawag ka ng isang nilalang na tahimik na nakatira sa kailaliman ng lupa. Yon ang mga bagay na kailangan mong isaisip at isaalang-alang. Tandaan mo, ang mga engkantong tinatawag o tatawagin mo, naghahangad ng sarili mong kamatayan upang mapasakamay nila ang iyong karunungan. Pagpapaliwanag ni Balong. Matapos nitong makapagsalita, gulat na manoon si Omar sa kadahilan ng hindi niya inaasahang ganun pala kakomplika ang pag-aaral ng karunungan sa kaliwa. Maya-maya pa, napatitig siya kay Balong habang nagtatanong ng, Tay Balong, ilang taon po ang kadalasang inaabot ng mga taong nag-aaral ng ganitong karunungan? Ilang taon, iho? Mali ang tanong mo dahil kulang pa ang taon para mapaghusayan ang ganitong kaalaman. Kung ibabase natin sa mga ordinaryong tao, sa palagay ko, nasa 1.5 dekada. Pinakamababa pa yon at kakarampot pa lamang na karunungan ang tangan mo nun. Kung sa mga katulad naman nating higlikas, 1 taon lang ang pinakamataas. Buwan at araw lang siguro kung kasing galing ko ang maestrong magtuturo sa disipulo. Kaya iho, hindi mo lang nararamdaman, pero sa lahat ng higlikas na nag-aaral ng lihim na karunungan ng kadiliman, ikaw ang pinakamaswerte. Di man sa pagmamayabang pero sa larangang tinatahak ko, wala pang kahit isang higlikas ang nakatalo sa akin. Sagot naman ni Balong. Nang marinig ito ni Omar, halos hindi naman niya maiwasang mapamangha sa kanyang tiyuhin. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na kahit pabiro ang pagkakasabi nito, totoo ito. Maya-maya pa, doon na sila nag-umpisang magsanay ukol sa pinakamahalagang bagay na dapat niyang gawin bago siya tuluyang kupkupin ng karunungang lihim ng kaliwa. Ayon kay Balong, ang pag-aaral ng karunungang napapanig sa kadiliman ay merong mga hakbang upang hindi ka malamon ng mga demonyong nangangalaga sa mga buhay na salitang iyong babasahin. Kapag nakaligtaan mo ang ganitong proseso, magiging sunod-sunurang ka na sa mga ito at hindi maglalaon ay tuluyan ka ng mapapailalim sa kanilang kapangyarihan. Dagdag pa ni Balong,
Dahil sa pagiging mangmang ng mga likas na tao sa ganoong proseso, kung kaya't nagagawa nilang mahulog sa kapangyarihan ng demonyo. Matapos itong marinig ni Omar, doon na dahan-dahang lumiwanag sa kanyang isipan kung bakit karamihan sa mga taong tumatangkilik sa aral ng kaliwa ay puro mga masasama at merong mga demonyong pag-uugali. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nangako sa kanya si Balong na sa loob ng 1 buwan, magagawa na niyang mapamahalaan ang kapangyarihan ng kadiliman. Inilahad din ito sa kanya na sa dinami-rami ng higlikas niyang kakilala, siya lamang ang natatanging nagtataglay ng aral ng 2 magkabilang panig. Matapos nilang mag-usap, inumpisahan na ni Balong ang pagsasanay kay Omar. Hindi ko nababanggitin ang mga hakbang na ginawa nila sa kadahilanang maraming buhay ang isinakripisyo sa aral na yon. Mapangalagaan at mapasakamay lamang ito. Sa pagsapit ng hapon, matagumpay naman ang naging pagsasanay nila Omar sa tahanan ni Balong. Nang makapagpahinga na sila ng husto, agad naman silang nagpaalam na tutungo sa itaas ng bundok upang tunguhin ang naninirahan doong kaibigan ni Balong. Hindi naman noon tumanggi si Manong Arnel na isama si Omar, gawa ng tiwala naman siya sa kanyang kumpare kahit papaano. Maya-maya pa, agad naman nilang inakyat ang bundok habang patuloy na nag-uusap. Kahit anong pagtatanong noon ni Omar kay Balong kung saan sila pupunta, tila ba wala itong balak na sabihin sa kanya. Basta iho, sumama ka lang. Huwag kang mag-alala. Maya-maya makikilala mo din siya. Wika ni Balong. Nang marinig ito ni Omar, hindi na siya nagsalita, bagkus ay pinili na lamang niyang sumunod sa kanyang tiyuhin. Wala naman siya noong nararamdamang pagdududa sa kadahilanang tiwala na siya rito. Makalipas ang 1 oras, nadapo na nga sila sa gitna ng bundok kung saan meron doong patag na lugar na pinagtitirikan ng isang bahay. Paglapit nila sa tahanang yon, doon nila nakita ang isang matanda na nakaupo sa ilalim ng isang puno habang panay ang paghit-hit ng kanyang tabako. Pagsilay sa kanila nito, agad naman yung tumayo at walang pag-aatubiling lumapit sa kanila. Magandang umaga, Ginoong Balong. Anong magandang hangin na nagdala sa'yo rito? Wika ng matanda. Magandang umaga din sa inyo, Inso. Siya nga pala, si Omar, disipulo ko. Omar, si Inso, isang ermitanyo. Pagpapakilala ni Balong. Nang marinig ni Omar ang sinabi nito, agad naman siyang lumapit sa matanda para magmano. Matapos ang kanilang kumustahan, pumasok sila sa loob ng bahay nito upang maging formal ang kanilang pag-uusap. Hindi pa kasi noon dinidiretso ni Balong ang pakay niya sa matanda, kung kaya't hindi pa nagiging malinaw para kay Omar ang lahat-lahat. Maya-maya pa, bigla namang natigilan noon si Omar nang marinig niyang inilahad ni Balong ang kanyang pakay kung bakit sila napadapo sa lugar na yon. Inso, nandito pa ba yung iniwan ko sa'yo noong nakaraang taon? Kukunin ko na sana. Ibibigay ko kasi dito sa disipulo ko. Wika ni Balong. Yung butong krus ho ba, Ginoong Balong? Nandito ho. Saglit lang at kukunin ko. Sagot naman ng matanda. Kasabay ng pag-wika nito, ay siya namang pagpasok nito sa loob ng kanyang silid upang kunin ang sinabi ni Balong. Maya-maya pa, agad naman itong bumalik sa kanila at kasabay nito ang pagsilay ni Omar sa isang telang itim na hawak-hawak ng matanda. Paglapag nito sa mesa, bumungad sa kanila ang 2 butong pinagtagpi upang maging kawangis ng maliit na krus. Matapos niya itong masilayan, kinuha ito ni Balong at ibinigay sa kanya.
Omar, iho, itago mo ito. Kalasin mo lang ito sa iyong katawan kapag alam mo nang kaya mo nang pangibabawan ang tentasyon ng kahit na anong espiritu o demonyo. Tandaan mo, ito ang magsisilbi mong proteksyon sa mga nilalang para hindi nila masakop ang iyong pagkatao. Wika ni Balong habang binibigay ang bagay na yun kay Omar. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niya itong kinuha ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsapit ng takip silim, ninais na nilang bumalik sa tinutuluyan nilang bahay para makapagpahinga. Wala naman silang naramdamang kahit na anong pagod sa tahanan ng ermetanyo, gawa ng naupo at nag-usap lamang sila buong maghapon. Kinagabihan, muling nagpaalam si Omar at si Balong na tutungo sa baryo. Ang gagawin nila noon, hahasain ang mga natutunan ni Omar sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kahit na anong nilalang na kanilang makikita. Kagaya ng inaasahan, hindi sila nakarinig ng kahit na anong pagtatanggi sa mga magulang ni Omar. Balong, basta umuwi kayo dito bago sumapit ang umaga. Hindi kasi nakakakain itong asawa ko kapag alam niyang wala sa bahay ang kanyang uniko iho. Sige na, lumakad na kayo para naman maaga ang uwi ninyo. Wika ni Manong Arnel. Sige ho, mauna na ho kami. Ingat ho kayo dyan. Sagot naman ni Balong. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali din naman nilang binagtas ang daan patungo sa baryo. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay ang ginagawang pakikipag-usap sa kanya ni Balong ukol sa mga pamamaraan kung papaano niya magagamit sa kombate ang mga karunungan niyang natutunan. Maya-maya pa, nadapo na nga sila sa baryo. Pagsilay nila sa paligid, laking gulat na lamang nila nang makasipat sila ng isang kubong may kung anong nilalang sa bubungan nito. Halos, hindi yun gaanong masipat sa malayo, gawa ng nagkokorteng anino ang katawan nito. Pagsilay doon ni Balong, agad naman itong tumingin sa kanya habang sinasabing tik-tik lang ang nilalang na kanilang nakita. Maya-maya pa, inutusan na siya nitong pumanhik sa lugar upang kaharapin ng nilalang. Nang marinig ni Omar ang utos ng kanyang tiyuhin, dali-dali naman siyang lumapit habang patuloy na nagpapalipad hangin. Ang una niya noong kinakailangang gawin, mapatay ang tiktik na yon na purong kaliwa lamang ang ginagamit. Dahil sa magkaparehong aral ang kanilang gagamitin, kung kaya't inaasahan na niyang magiging mahirap ang laban. Ilang minuto pa ang lumipas, napasok na nga niya ang bakuran ng bahay at kasabay nito ang pag-utos niya sa tiktik na bumaba ng bubong. Paulit-ulit niya itong sinisigawan at binato ng tigalpo hanggang sa hindi naglaon ay hindi na nito maatim ang kanyang ginagawa. Nang makababa na yon sa bubong ng bahay, laking gulat na lamang ni Omar nang masipat niya itong tumuwad habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang tuluyan itong mag-anyong isang kalabaw sa kanyang harapan. Pagsugod nito sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niyang inusal ang mga katagang itinuro sa kanya ng kanyang tiyuhin. Tinangka niya din noong utusan ang nilalang, subalit hindi niya ito nagawa sa kadahilanang hindi niya pa napaghuhusayan ang aral na yon. Nang makahanap siya ng pagkakataon para ipako ito gamit ang aral ng kaliwa, laking gulat na lamang niya nang wasaking ito ng kalabaw ng walang kahirap-hirap. Paglapit ng kanyang kalaban sa kanya, buong lakas naman siya nitong sinuwag na siyang naging sanhi upang tumilapon siya sa dulong parte ng bakuran. Tayo, Omar! Huwag mong hayaang matalo ka niya. Tandaan mo, ang karunungang espiritual, higit na nangingibabaw sa karunungang pisikal. Kahit bata ka, kayang-kaya mo yan. Sigaw ni Balong habang patuloy nitong pinagmamasdan ang kanyang ginagawa.
Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang napatayo si Omar nang masipat niya ang kalabaw na bumubuelo ng pagsugod patungo sa kanyang kinalagpakan. Habang bumabangon siya noon, pilit naman niyang binibigas ang mga karunungang lihim na itinuro sa kanya ni Balong. Subalit kahit anong gawin niya noon, walang epekto ang kanyang ginagawa sa kanyang kalaban. Nang akmang gagamit na siya ng aral ng kanan, mabilisan naman siyang pinaalalahanan ng kanyang tiyuhin. Iho, tandaan mo, hindi matatapos ang pagsubok na ito kung lalabag ka sa ating kasunduan. Mapatay mo man ang tiktik na yan, paniguradong hindi ka makakausad sa pagsubok na ito. Paalala ni Balong. Nang marinig ito ni Omar, dali-dali naman niyang itinigil ang kanyang pag-uusal. Maigi niya noong pinag-isipan ang mga bagay na kanyang gagawin at ang mga karunungang kanyang gagamitin. Maya-maya pa, bigla namang bumalik sa kanyang alaala ang minsang ginawa ng kanyang tiyuhin sa pagtawag at pakikipag-usap sa berdugo nitong kasama. Tandang-tanda niya noon ang mga buhay na salitang ginamit nito, kung kaya't walang pagdadalawang isip niya itong iniusal habang patuloy na isinasaisip ang nilalang na una nilang nakita sa bahay ng kumpare ng kanyang ama. Pagkarinig naman ni Balong na inuusal ito ni Omar, napangiti lang naman ito habang nag-aabang sa mga susunod na mangyayari. Maya-maya pa, bigla naman noong natigilan ng kanyang kalaban nang makarinig ito ng isang pag-atungal sa magubat na parte ng baryo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang lumitaw sa kanyang harapan ang aninong kasing tangkad ng isang mataas na puno. Pagsilay niya sa napakalaking palakol na hawak nito, bigla namang napaatras ang tiktik habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Nang akmang tatakas na ito sa kanyang kinaroroonan, agad namang inutusan ni Omar ang berdugo. Paghawak nito sa aswang, dali-dali naman yung ibinalibag sa lupa at tinapakan. Sa puntong yon, mabilisang nawala ng ulirat ang nilalang dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo sa katawan. Nang mapagtanto ni Omar na wala ng kakayahan ng tiktik para lumaban, inutusan niya ang berdugong alisin ang napakalaking paa nito mula sa pagkakaapak. Mabilisan naman yung inialis ng engkanto alinsunod sa higlikas na nagbigay utos sa kanya. Habang patuloy siya noong pinagmamasda ni Balong, hindi naman ito mapigilang mapamangha dahil sa kanyang ginawa. Napakahusay mo, iho. Hindi ko akalaing matatawag mo ang berdugo. Teka nga, ilang beses mo bang narinig ang aking usal na ginamit sa pagtawag sa kanya? Wika ni Balong habang naglalakad papalapit sa kinatatayuan ni Omar. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin sa kanyang tiyuhin habang sumasagot ng, "Sa totoo lang, Tiyo Balong, isang beses ko lang narinig sa iyo yan eh. Naalala mo yung unang punta namin sa bahay mo? Doon ko narinig ang mga usal mong ginagamit." Dahil sa sinabi noon ni Omar, hindi naman maiwasang tumawa ng malakas nitong si Balong. Halos hindi niya kasi inaasahan noon na magagawa nitong matandaan ni Omar kahit mabilisan at isahan lamang ang kanyang pagbanggit sa mga usal. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang nabaling ang atensyon ni Balong sa tiktik nang marinig niya itong panayang pag-iyak habang patuloy na humihingi ng tulong. Walang sabi-sabi ay nilapitan niya noon ang nilalang at tinitigan ng malapitan habang inuutusan ng, "Tumahimik ka! Ikimkim mo yung takot mo at pagmamakaawa. Walang tutulong sa iyo ditong kahit na sinong demonyo." Nang marinig naman ng tiktik ang utos nito, tanging pagtulo na lamang ng luha ang kanyang nagawa habang nakatitig sa dalawang nag-uusap na higlikas.
Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang inutusan ni Balong ang bertugo na pasanin ng tiktik at dalhin sa loob ng gubat. Ibinigay na din niya dito ang pagpapasya sa kung anong uri ng pagpatay ang kanyang gagawin. Matapos itong marinig ng berdugo, mabilisan naman yung naglaho kasama ang nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon ipinagtapat sa kanya ni Balong ang tungkol sa mga usal na kanyang ginamit. Ayon sa kanyang tiyuhin, kaya napapansin niyang walang bisa ang ginagamit niya noong usal sa kadahilanang inuutusan niya itong huwag siyang tulungan. Ginawa yun ni Balong nang sa gayoy mas lalo pang magmalabis si Omar na sumugal sa mga karunungang minsan niya pa lamang narinig o nakita. Matapos itong marinig ng bata, tanging pagkamanghalang naman ang kanyang naramdaman sa kadahilanang hindi niya lubos sukat akalaing meron palang kapangyarihan ang kanyang tiyuhin sa bawat katagang ibinahagi nito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman nilang nilisan ang bakurang kanilang kinaroroonan nang marinig nila ang paglakad ng isang taong nasa loob ng bahay. Nagsindiyo ng gasera, kaya inaasahan na nilang sisilip ito sa labas. Nang makalayo na sila sa lugar, napagpasyahan nilang dalawa na bumalik na sa tahanan ni Balong. Wala na kasi silang gagawin sa lugar na yon, gawa nang natapos na ang kanilang misyon. Habang binabagtas nila ang daan, hinarang sila ng 3 lalaki sa dulong parte ng baryo. Buong tapang sila nitong kinumpronta na para bang meron sila doong nagawang pagkakasala. Nasiyahan ba kayo sa ginawa niyong pagpatay sa kapatid namin? Huwag na kayo magmaang-maangan pa. Alam na namin kung ano ang inyong ginawa. Wika ng isang lalaki habang lumalapit yon sa kinaroroonan ni Balong. Nang marinig naman nilang dalawa ang sinabi nito, ninais nilang magsawalang imik at palusutin na lamang sa kabilang tenga ang kanilang mga narinig. Maya-maya pa, muli na naman silang kinausap ng lalaki kung kaya't hindi na nagawang makapagpigil ni Balong. Ano naman sa inyo kung kami nga ang pumatay sa tiktik na yon? Kasalanan ba naming pinatay namin siya dahil ayaw naming magdusang inosenteng pamilya dahil sa kagagawan niya? Umuwi na kayo. Huwag niyo nang ipilit sa amin ang inyong mga pananaw sa buhay. Sagot ni Balong habang seryosong pinagmamasdan ang mga nilalang. Nang marinig ito ng lalaki, bigla naman itong umangil at walang pagdadalawang isip siya nitong inundaya ng saksak gamit ang matatalas nitong mga kuko. Pagsilay doon ni Omar, halos hindi naman niya maiwasang mag-alala sa kadahilanang kitang-kita niya ang pagkakabao ng kuko nito sa dibdib ni Balong. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang noon ng nilalang nang biglang magwika si Balong ng, Lakasan mo pa! Siguro kapag nilakasan mo pa, magagawa mo na akong mapatay. Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman itong hinawakan ang kamay ng nilalang habang mabilisang binunot ang matatalas nitong mga kuko na bumaon sa kanyang katawan. Pagbuluwak noon ng napakaitim na dugo na nanggaling sa kanyang laman, laking gulat na lamang ng mga aswang nang masipat nila itong mabilisang naghilom. Pagtitig sa kanila noon ni Balong, bigla naman itong nagwika ng, Sundan ninyo ang kinaroroonan ng kapatid ninyo. Tabihan ninyo habang dinudukot nyo ang inyong mga puso. Huwag kayong titigil hanggat hindi ninyo ito nadudurog o nailalabas sa inyong mga katawan. Umalis na kayo. Matapos nitong makapagbigay ng utos, agad namang kumaripas ng pagtakbo ang mga tiktik nang walang kahit na anong katagang binibitawan. Sa pagdating nila Omar sa bahay ni Balong, nadatnan nila noon ang kanyang ama na naroon sa labas ng bakuran habang abala sa pakikipag-usap sa mga itim na engkanto. Nang masipat naman sila nito,
Dali-dali sila nitong nilapitan upang kumustahin ang kanilang lakad. O Balong, kumusta ang lakad ninyo? May natutunan naman ba ang anak ko? Wika ng ama ni Omar. Oo, Manong Arnel. Marami na ho siyang natutunan. Siguro ho sa makalawa, pwede na natin siyang isabak sa totoong digmaan. Kailangan talaga natin siyang palakasin sapagkat ramdam ko na ang panganib na malapit ng dumating. Madiin na sagot ni Balong. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagpasyahan naman noon ni Omar na sila ay iwan. Pagpasok nito sa kanilang kubo, agad naman siyang tumabi sa kanyang ina na mahimbing ng natutulog. Kinaumagahan, maaga pa silang umalis sa tahanan ni Balong upang bumalik na sa kanilang orihinal na tahanan. Bale, silang pamilya na muna noon ang umuwi dahil meron pa doong mga kinakailangang tapusin ang kumpare ng kanyang ama. Nangako din itong babalik sa kanila makalipas ang 3 araw para maipagpatuloy ang kanyang ginagawang pagsasanay kay Omar. Ilang oras pa noon ang lumipas, nakabalik na nga sila sa kanilang tahanan ng payapa. Pagpasok nila noon sa loob ng bahay, agad naman nilang inayos ang kanilang mga kagamitan para masimula ng paglinis ng kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pag-aayos, bigla naman silang naantala nang merong pumasok sa kanilang isang lalaki na humihingi ng tulong. Ayon dito, sinapian ng kung anong demonyo ang kanyang nakatatandang kapatid na kasalukuyan na nilang itinali sa papag ng kanilang tahanan. Napag-alaman din noon nila Omar na marami ng albularyong pinuntahan ng taong yon, subalit sa kasamaang palad, wala ni isa sa mga ito ang nakatulong. Okay, ito na. Grabe. Unti-unti nang lumalakas si Omar, no? Paano pa kaya sa mga susunod na taon na pagtanda niya? 'Di ba? Ang angas. Kaya para hindi kayo mabitin, sunod kaagad natin yung 6. Kasi yun na lang yung pondo ko eh. After nun, baka ibang kwento muna tayo ulit. Yun lang. Salamat.